tinatanong ni Marvin kung dahil anong oras kayo uwi. Pauwi na pagkagaling sa, sa Kaslalo. Ayun, dala ko na. Pagkagaling sa Kaslalo. Nilihanda na natin yung mga anak. Alam dala ko na. Hindi na makahinga sa pagkain. Kaya hindi na kami kakain kapag nasa sa kakakain. Mabuti mo lang, no? Naputik-putik. Papunta sa Hacienda Montenegro. Oo, buhay. Busog na kami. Talagang aapakihin na ako sa kakakain. Hindi ka naman pag nakahain na, hindi mo naman mapigilan. Ilaw na. Dahil masarap kumain. At bagong luto ang kanin. Ay, hindi na nga ako. Nakatulog na nga ako. Ano itsura? Bakit sila tumatahol? May tao o may multi? Ano sabi ni Jojo, meron daw dito sa Pangasinan. Hindi rito kung saan Pangasinan na. Ano ito? May dahil daw ang tao sila sa araw sa Pangasinan. Punta kami sa Hacienda. Hacienda Montenegro. Ano din mismo? Huwag mo dito ano. Hindi, hindi nakikita lahat ng daanan. Sana ubos eh. Hindi ka tayo ano. Hindi naman maubos. Kung pa natin sila